Hi guys! Welcome back to my channel. For today's video is mag-unpacking tayo ng mga gamit na binili ko pang gawa ng resin. So first is kailangan na nating i-disinfect yung package para iwas sa mga virus. By the way, sa Shopee ko siya binili, so mura lang yung mga gamit. So after natin siya i-disinfect is bubuksan na natin yung laman ng first na package. So nakakatawa lang itong unang package kasi instead na nakapasok yung mga bottles sa foam is walang laman yung foam. Nasa baba na yung mga bottles. Pero okay lang kasi wala namang nabasa. Yung unang laman is yung hard glue na letter A and B. So, kaya dalawa sila kasi imimix mo sila 3:1 para tumigas siya or maging resin siya after. So, for the second bottle is resin glue din siya pero mas maliit siya compared dun sa una kong binili. So, may A and B din siya. 30 grams lang yung A, kaya maunti lang yung laman. Same lang din yung ratio nila, 3:1. Ang cute ng pangalawang bottle kasi may dolphin siyang design. Pero sana tumigas din siya or hard glue din siya kasi hindi ko sure. Kasi nakalagay dito is Chinese yung sulat. So di ko alam kung hard or soft resin siya. So, yung pangalawang package is from Shopee din. Yung mga laman niya is silicone molders. So, dahil nawalan ako ng storage kanina is hindi na-save yung buong video ng pag-unpack ng mga silicone molders. So, gumawa na lang ako ng isang video kung saan nandun na sila lahat. Tapos, papakita ko na lang sa inyo yung mga designs. So, dito ko na lang kinontinue yung video. Ayan, yung A-glue. B-glue. Hard sila. Hard glue. Ito, hindi ko pa sure kung hard or soft glue. Pero may A and B din siya. And yung mga molders. Itong molder na to, scrub na lagay. Then, so ito bookmark. Simple na bookmark lang. And yung rabbit na bookmark. Mermaid tail na bookmark. Pet pose na bookmark. And yung cat na bookmark. Yung cute nila guys. Mura lang siya. Ito naman yung square lang. Circle, oblong, and yung parang water drop. So, ito naman yung pang trace lang siya. Pero, sinabay ko lang siya kasi sayang naman, mura lang din siya. Kaya, kahit hindi siya pang resin, binili ko na din siya. Thank you for watching this video guys. Bye-bye!